Magandang araw po, Dr. Willie Ong. Mahalaga topic natin ngayon, vitamin B sa pagkain. Lahat tayo kailangan ng vitamin B sa pagkain. Pero sino ang pwede sa pagkain lang? Sino kailangan ng tableta? Kasi ito yung madalas na binibigay na vitamin na doktor. Tingnan po natin. Ang vitamin B complex, marami naman sa atin ay nakukuha ang vitamin B sa mga pagkain. Pero mayroong pagkakataon kung may edad, mahina kumain, walang gana kumain, payat na payat, buntis, kailangan ng vitamin B, mga vegetarian, at yung malakas uminom ng alak, bumabagsak ang vitamin B12 nila, kailangan nila ng supplement. So may pagkakataon kailangan. So ituturo ko po sa inyo. Ha? So ano benefit ng vitamin B, either sa pagkain o tableta, pampalakas? Nakatulong sa red blood cell. Ito po, anxiety, stress, and depression. Merong mga maliit na pag-aaral na nakatulong siya. Sa ugat, sa nerves, madalas siyang binibigay. Manhid ng kamay, manhid ng paa, at sa immune system, pwede rin. So ito po yung mga benefits ng vitamin B. Maraming klaseng vitamin B, tuturo ko mamaya. So lalo na sa buntis, binibigay ito ang folic acid, vitamin B din yan. Para sa utak, vitamin B. Ito po ang senyales na kulang ka sa vitamin B. Hindi naman to specific para sa vitamin B lang, pero ito yung magiging sintomas kung talagang mababa. Low energy, anemic, dry ang skin, anxiety, lungkot, stress, depression. Ito, minsan nagdurugo dito sa tabi ng gums, ng bibig natin, kung may mga sugat-sugat, memory loss, birth defect. Ito ang pinakamataas na sources ng vitamin B. Papakita natin na ito, B1, B2, tuloy-tuloy yan, no? Hanggang B6, B7, B12, may folate pa. So, mga munggo, mga beans, to sa B1, liver, napakataas sa B2. Ano, 137%. One slice nitong liver, 137% na makukuha mo. Isda, galunggong, sardinas, itlog, very healthy ang itlog. Isda, sari-saring maberdeng gulay, pwede ito. Gatas, keso, at mga gulay. Yan po mga pinakamataas na sources. So, kulang kaya kayo? Tingnan po natin yung mga vitamin B, Doc Lisa. May B1, thiamine, B2, riboflavin, B3, B5, B6, B9, folate, at B12, cobalamin. Ito yung mga sintomas. At tulad na sinasabi ko, ang mga magkukulang nito yung hindi balance ang diet. Siguro hindi uminom ng gatas o kulang sa itlog o sa karne. Possible din. Mga vegetarian, yung mga pregnant. At malakas uminom ng alak. Kaya nga yung mga malakas uminom ng alak, ito mapayat na payat sila. Kulang sa vitamin, kulang sa muscle mass. Pwede sila nito. So ito po yung mga pinagbibigyan, hypothyroid, mahina kumain, mga vegetarian, kulang sila sa B12. Ito yung pinakamataas na sources sa pagkain. Uulitin ko lang ha, para matandaan nyo. Manok, atay, napakataas sa atay, nuts, munggo, keso, itlog, isda, beans, tulad na sinabi ko, gatas, yogurt. Ito rin po yung mga nasa taas, ito talagang top sources, isda, karne, liver, meat, poultry, eggs, gatas, mga beans, ito pinakamataas. Pwede rin yung mga gulay. Yan ha. Kailangan nyo, I'm sure alam nyo naman to, di ba? Pero may pagkakataon na kailangan mo rin ng vitamin B complex. Ito yung binibigay ng doktor. Kaya nga minsan tinatawag nila stress tablet to eh, di ba? So, may konting pag-aaral, nakabawas ng stress at nagpapasaya. Katulad nito, may 215 na inaral. Short term lang naman yung study, 33 days. Mas maganda yung mental health nila at nabawasan ng stress. At mas magaling mag-exam. Itong isang pag-aaral naman, nakabawas ng stress at mental fatigue. Pwede rin siya sa anxiety and depression. Hindi siya gamot, ha? Hindi siya gamot. Yung gamot talaga, psychiatrist, antidepressant, at talagang psychotherapy. Pero dito, isang maliit na pag-aaral, pag binigyan ng vitamin B, nag-i-improve ang depression and anxiety symptoms kumpara sa placebo lang or yung sa walang laman na tableta. At
kung umiinom po kayo ng antidepressant, maraming psychiatrist nagbibigay din ng vitamin B. Okay? At isang pag-aaral nagpapakita na pag mababa ang levels mo ng B12, B6 at folate, pwede kang ma-depress. So kung may taong depressed, baka kulang lang sa pagkain itong mga masusustansya o pwede bigyan mo na lang nitong tablet, baka makatulong to sa kanila. Okay? Isa pang effect ng vitamin B, kaya actually dati nabigyan din ako ng vitamin B. Ang problema lang, parang tataba ka, lagi kang gutom, makuluan tiyan. Ewan ko kung placebo o hindi. Pero pwede mainumin, good for 1 month. Pero kung kompleto naman yung pagkain mo, hindi naman kailangan eh. Ito lang para sa talagang may diferensya talaga na kulang sila. So isang good or bad effect para sa'yo, tataba. Okay, laging gutom. Ito nga sa isang pag-aaral sa World Journal of Diabetes, 2014. Pag sobra sa vitamins, nakakataba. Katulad yung mga milk formula, minsan daw sobra sa vitamins, kaya mas tumataba ang bata. Yan ang gusto ng iba eh. Child obesity, hindi rin maganda kung mataba yung bata. At pag sobra ng vitamin B, mas tumataas ang obesity, katabaan, at diabetes. Ayaw rin natin. Kung payat kayo, pwedeng-pwede ito. Meron ding possible side effects ang pag-inom ng tableta ng vitamin B. Water-soluble ang B vitamin, so maiihi naman natin to unless sinobrahan mo talagang inom. Kung high dose talaga ininom mo, like ng B3, pwede tumaas ang blood sugar, skin flushing, liver damage. Kung sobra taas ng B6, pwede rin nerve damage. At pag umiinom kayo ng vitamin B, napapansin nyo, di ba? Minsan mga multivitamins, ang ihi nyo magiging bright yellow. Matingkad, siguro parang ganito ang kulay. Yung matingkad ang kulay, bright yellow siya. Kasi yung katawan mo, tinatapon yung sobrang vitamins kasi hindi niya nagagamit. So, ibig sabihin, sobra ka na rin doon sa vitamin B. Hindi na rin magamit ng katawan kaya tinatapon na niya. So, ito lang po. So, sana nakatulong to. Ito yung complete list ng B1 to B12. Para saan siya? Baka makatulong sa depression, sa nerves, carpal tunnel, pernicious anemia. Ito, alam to ng mga doktor, dermatitis, sa mga sugat-sugat. Ito yung mga food sources. Pero komplikado to, hindi ko napapakita. Yung pinakita ko kanina, yun na yun. At sa Pinoy, gawa to ni Doc Lisa, murang sources ng vitamin B, yan, munggo. Okay? Okay lang kahit may arthritis, walang problema po. Lagi naman namin tinuturo eh. Ang arthritis, bawal alak at talagang mga red meat masyado. Pero ang monggo plant sources, okay po to. Kahit sa gout, konti lang kainin nyo to, pwede naman. So monggo, very healthy, mura pa. Kailangan mura eh. Ito, chicken liver, mataas sa vitamin B at sa iron, di ba, Doc Lisa? So pwede talaga to sa buntis. So sana po nakatulong tong video. Alam nyo na yung pros and cons, kung kailangan nyo ba yung vitamin B o hindi. Pwede sa pagkain, pwede sa tableta, depende po sa needs ng katawan ninyo. God bless po.